Okay, so in this video, we're going to talk about the taking input, no? So sa print, yung ginagamit natin na print, it only displays text, no? Nagdi-display lang siya ng text. Meron din tayong ginagamit to accept, no? Accept an input. Okay? So ang ginagamit natin na function doon ay input. Ayan. So input. So let's try this one para makita natin. So input. Let's fire up our Pydroid. Ayan. So gamitin natin muna yung interpreter. Okay? So we have a variable. Okay? N is equal to input. Ayan. Any variable. Okay? Input. Enter a number. So this is our input. Ayan. Enter a number. So if I press this, ayan, so nag-prompt na siya, enter a number. So mag-enter tayo ngayon dyan ng number, and anything that we enter here, any number that we enter here will be passed, kung ano man yung ilalagay natin na number dito, will be assigned to variable n. Okay? So let's see. Let's say lagay ako ng 1,000. I press 1,000. So ngayon, ang nangyari doon, si 1,000 na in-input natin, napunta siya kay n. Okay? So, ang value ni n is 1,000. So, let's see kung yun nga yung value ni n. If I print n, tignan natin. Ayun. So, 1,000 nga yung laman ni variable n. So, that is how we take an input. Now, let's have arithmetic operation on this variable. Let's say n minus 500. Ano kayang mangyayari, no? If I press enter, n minus 500, ayan. Ang sabi dyan, type error. So may error tayo. Okay? So str and in. Ibig sabihin nun, nung naglagay tayo ng 1,000, this is not treated as a numerical value. So, ang ginawa ni Python, this is treated as a text or string. Okay? So, ang nilagay niya dito sa n is not a number but a string na 1,000. So, string siya. Hindi siya number. Okay? Kaya ito, nagka-error siya. Okay, we cannot subtract 500 sa isang text, okay, because 1,000 here in this case is a text, hindi siya number. So kailangan natin gawing number yung n. So anong gagawin natin para maging number yung n? So ang gagawin natin dyan is we can convert this text, itong 1,000 na text na to, into a numerical data type na magiging 1,000 talaga siya na number. Okay, so pwede natin gamitin yung function na int para maging integer yung ating n. Ayan. So, gagawin niyang integer yung n. And then, yung ginawa niyang integer na yan, pwede na nating gamitin yan sa operation natin. So, pwede na nating isubtract yung 500. Let's see kung anong mangyayari. Ayun. So, 500 lumabas. 1,000 minus 500 is 500. Okay? So, nakuha niya. Ayan. So, gamitin natin yung int when converting from a string or text papunta sa convert natin siya sa integer. You can also use other function like float. Pag float naman, i-convert niya into a number na merong decimal places. Okay, so float n, pwede rin yan. Minus 300. Okay, let's see. Yun, so yun yung naging result. Float n minus 300. Kaya nagkaroon siya ng sagot na 700. So merong 0.0 doon because this is a float, no? Naging float siya. Ibig sabihin ng float by decimal places. So, nalagyan ng decimal places. Okay, so that is the float. Okay? Let's go back to our lesson. So, that's how we take input. Okay? And also, yun, type conversion, yung ginawa natin kanina, that is called a type conversion. We converted a string or text into an integer. So, pwede rin na yung, kung gusto nyo na yung number, maging text naman siya, gamitin naman natin yung str. So, para maging text siya. Okay? Balikan natin itong example natin. Ito,
doon sa una kanina, ang nangyari, we have yung input natin, no? Yung input natin is text. So, ibig sabihin itong 1,000 na to ay text siya. Okay? This is a text. Anong mangyayari kaya pag gumamit tayo ng iba pang mga operation, arithmetic operation using that text, yung 1,000. So, remember, n is a text. If we add 300, tingnan natin kung anong mangyayari. Ayan. So, hindi siya pwedeng i-add because it is a text. Okay? Okay, so ano pa yung mga pwede nating gawin? So, paano naman pag in-add natin yung, or minultiply natin siya sa 2? Tingnan natin kung ano mangyari. Ayan. Ano nangyari? So, dinuplicate lang niya yung 1,000, 1,000, 1,000. Dalawang beses na 1,000. Kasi itong n, because itong n is a text, hindi siya number, no? So, times 2 kaya naging 1,000, 1,000. Dinuplicate lang niya. Okay? So, that's how text works. Okay? Or string works. Okay? So, dito sa, balikan natin yon. Tandaan natin na every time na hihingi tayo ng input, hihingi ng input from the user, it is always a text yung mailalagay. So, kung gagamitan natin siya ng operation, kailangan na gamitan natin siya ng int function or float function kung gusto natin siyang maging numerical value. Okay? So, let's try another one. Name is equal to input. Ayan, enter your name. Okay? So, let's see kung anong mangyayari dyan. So, yan, enter your name. Okay? If I press enter, yan, so enter your name. So, enter natin yan yung name dyan. Let's say, ilalagay ko ngayon yung name ko dyan, no? Ayan. Okay, so ano yung magiging value ni name? Ayan. So, we have, ayan. So, itong name ngayon, nagkaroon siya ng value, which is yung in-enter ko na name. Now, if I'm going to print that name, okay, ayun siya. So, lumabas yung aking pangalan doon. Ayan, lumabas yung name. Okay? So, yun yung paggamit natin ng input. Okay? Input. That's how we take an input. Okay? So, we're going to talk more about data types on our next video.